Mapag, mapagpalang hapon po sa ating lahat. Yan, tamang sagot. Baka sana yung mga nasa likod, mas gusto yung tumingin dun sa monitor, no? Okay lang. Alam nyo ay hindi ako ekstranghero sa San Pablo Diocese. Alam nyo kung bakit? Gusto nyo malaman? Talaga may kayo magmarites, ano? Ang kauna-unahang obispo nyo, sino yon? Ay, tama. Si Indo. Bantigi. Yan ay ninong ko. Nung siya'y parish priest sa San Miguel Pro Cathedral. Kasi yung bahay namin ay tapat ng Malacanang. Tabi ng Malacanang, yung Pro Cathedral sa San Miguel, Manila. Yan. Lahat ng mga obispo nyo ay nakilala ko. Sunod-sunod. Itong huli, si Bishop Juni Maralit, siya yung aking head ng social communications. Kaya, hanggang ngayon, pinalitan na siya, may bago na, ay lahat siya, nagtaka ako, aba, ang sa San Pablo lahat naglingkod dito. Oh. Si Bishop San Diego, nakasama ko yan, first year ako, siya 5th year graduating. Kilala nyo? Si Bishop San Diego. Yan. Kaya sabi ko, hindi ako foreigner dito sa San Pablo. Pero bago ko ituloy yung sinasabi ko, tanong muna. Ito, bawal magsinungaling ha. Sangayon kayo? Hindi yata kayo sasangayon ay. O, ngayon, ilan sa inyo ang 60 and above? 60, taas ang kamay. O, tataas ko. Baba muna. 65 and above. Aba, ay talaga. 70 and above. Ay, sos Mariosep. Mga kaedad ko pala kayo. Ako ay 77. Oh, di ba? 77. Alam nyo, yung 65 and above, alam nyo ilang porsyento yan sa buong Pilipinas? Hala, ilan? Hula. Hindi nyo alam? Estimate. 65%? 30%? 40%? 50%? Ay talaga matatandaan na kayo. Alam nyo kung ilan? Wow! Konti talaga tayo. Di ba ga? Although dumadami. Kasi hindi agad namamatay. Nung unang panahon, namamatay agad. Kaya, tayo, na 4%, we belong to the endangered species. Oh, di ba? Kaya dapat yung matatandang yan ay mahalaga. Madalas kong sabihin, pag matanda, nangangalog na yung tuhod, marami na sumasakit, di ba? Sakit ng ganito ko, masakit yung ganyan ko, inom ng alaksan, o ano mga gamot iniinom, papahilot, maglalagay ng ano nga tawag doon, mga pampapahid-pahid. Samantala yung kabataan, hindi. Ha? Hindi na siya pwede magpalumpat-lumpat. Hindi na eh. Maiiwan. Pero, ang matanda may wisdom dahil sa karanasan. Kaya kahit mahina na ang katawan ng matatanda at may wisdom yan, ang kabataan wala. Kulang sa karanasan eh. Ang kabataan may energy. Ang matanda may kaalaman, may karunungan. Kaya dapat magsama ang dalawa. Tama, sangayon kayo doon? Ngayon, ang aking ipapaliwanag sa inyo, sana matapos ako na 1 oras, alas 5:10 na pala, ay hihilingin ko na i-flash na
Dun sa ating, naka-flash na ba? Basahin nyo nga. Basahin nyo, wala pa? Wala pa? Ayan. Kaya nyo basahin? Lakasan. Anong nakalagay? Yung una. Ang gagawin ko, Taglish. Tagalog-English. Ang gusto kong gawin natin lahat ngayon, pero nauna na ako dyan na maglakbay tayo sa kaibuturo ng puso natin. Huwag niyong tingnan itong recollection natin, parang recollection, isang lecture. Hindi. Saliksikin niyo ang inyong mga saloobin. Alam niyo ba kahulugan ng hugot? Alam niyo yung hugot? Ang bawat isa sa atin may hugot batay sa iyong naranasan. Bigyan ko na example, may mga teenager to, hindi pa ito matatanda, na lalapit sa akin. Padre, lungkot-lungkot ko. Wala nang kahulugan ng buhay. Iiyak pa. Bakit? Nag-break kami ng jowa ko. Tama, matatawa kayo? Ako natatawa rin eh. Pero, pag nagmahal ka talaga na isang tao, at tapos, itinakwil ka, talaga hindi ka liligaya doon. Masama loob mo, di ba? Hugot yun. Ako, hindi ko maintindihan kasi hindi ako iniwan ng jowa ko. Ako nang iwan. Hindi, joke lang. Joke lang. May ibig sabihin, hindi ko naranasan yun hindi ko naramdaman. Huwag niyong kakalimutan yan. Ang damdamin natin, makapangyarihan yan. Hindi mo pwede sasabihin, I understand you. Pag sinabi mo sa akin yun, How can you say you understand me when you never experience what I'm experiencing? Kung hindi mo naranasan ang karanasan ko, paano mo nasabi na unawaan mo ko? Siguro katiting. Saka yung kayo, hindi. Marami sa atin yayabang eh. Naintindihan kita, ito, gawin mo. Ano yan? Technology? Di ba ga? Kaya yun ang hinihiling ko sa inyo. Next. Natin Next slide. Ito, bibigyan ko ng diin to. Ang mga magulang, pinagmamalaki, yung matitinong magulang pinagmamalaki ang kanilang mga anak. Minsan nga, mas mayabang pa yung magulang kaysa sa anak Nag-uusap yung magulang tsaka yung anak. Siyempre, matalino yung anak ko. Salutatorian yan. Sasabihin siya, mahina yan. Ako, valedictorian. Wala lang sasabing, ako, ang anak ko, the best, bulukutorian. Wala, hindi ba? Hindi. Minsan, pag nag-usap mga magulang, mas mayabang yan kaysa sa kanilang mga anak. Sasabihin, alam mo yung anak ko, nakapag-abroad yan, nasa Italy, doon sa sentro niyan, sa Rome. Ang laki ng bahay niyan. Talaga? 12 ang kwarto. At isang kwarto. Sabi niya, kahit 10 kayong mapapunta doon, ang laki-laki ng bahay niya. Sabi ng isa, mahina yung bahay ng anak mo. Yung anak ko sa Dubai, nagtatrabaho, nagpatayo dito sa subdivision dito. Banlaki ng kanyang bahay. Ang lalagyan lang ng kanyang kotse, 12 garahe. Malaki nga naman, Ang sala niyan, bago pumunta sa kitchen at sa sala, nag-skating. Ang galing, malayo-layo nga naman, ay sabi nung isa, ako, talo kayo. Nasa Germany, ang laki ng palasyo. Alam mo, mahihina kayo. Yung anak ko dun, nakapag-asawa na isang Aleman. Alam mo yung bahay?
Aba, may skyway para pumunta ka from lugar para sa about isang lugar. Tingnan kaya bangang iyon. Huwag niyong kalimutan yan, ha? Next slide. Kaya ang mga magulang, ang pinakamalaking loves nila, kanilang mga anak. Kaya lang ngayon, parang hindi natin natatransfer sa kabataan ang tunay na diwa. O next, sige, tingnan nyo ha. Alam nyo ang kahulugan ng poly crisis? Pag sabing poly, nung araw pa isa-isa. Pero ngayon, ang krisis sa buong daigdig, pati sa Pilipinas, nakaw, pinagtulong-tulungan na lahat ng krisis. Kailangan bang isa-isahin ko pa yon? O sige, climate change. Di ba? Parang, sabi nga nung mga kaibigan kong matatanda, Father, nag-uulyanin na ang daigdig, lalo ang klima. Hindi mo nga alam kailan ulan, kailan aaraw. Kagaya ngayon, doon sa papunta sa Sierra Madre, sabi sa Infanta, aba malamig. Ang ginaw. Ay hindi ba mag-Abril na? Ba't maginaw pa? Dati Pebrero yun eh. May isang tagulan. Ha? Magsasama na umulan pa. Paano yan? Ang tag-init napakatindi. Kaya maraming palaya nasisira. Maraming pakakainin natin sa magsasaka, kawawa naman. Climate change. Ganon din yung mga gera-gerang nangyayari. Ngayon din yung corruption. Nako, hindi na ako mag-iisa-isa dyan. Alam na alam nyo na iyan. Binili ang boto mo, 500. Okay, nanalo. Ninakawan ka ng 5 million. Oh, laki. Hindi ba? 500. Tuwa ka ba? 500, 500, 500. Abay, pag 5 million naman ninakaw sa'yo, ilang 500? Iyon. 500 pesos sa 500 million. Ibang usapan yon. Mga sakit, iba't ibang uri ng sakit ngayon. Pati antibiotic, di ba? Sasabihin, this is the latest. Ibig sabihin, yung sinawang antibiotic, hindi na kayang pumatay doon ng mga infection. Hindi na. Kung may mga doktor dito, alam niyo yung sinasabi ko. Ang problema ng kabataan, dumadami rin. Kasi nga, sasabihin ng matanda, yung mga lola, hay nako, halika dito. Ikaw talaga. Huwag kang sasagot ng ganyan. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Tama, mali? Misa sinabi sa akin ng lola ko yan. Alam niyo sagot ko? Lola naman. Bakit ganyan? Sabi niya. Hindi ba tama? Mali po. Pabalik kayo, iba naman dinadaanan ko. Kaya, iba ho ngayon ng panahon eh. Dapat unawain niyo yung mga batang yan. Next slide. Tingnan niyo ha. Yung poly crisis, napakaraming crisis. Sana mabasa niyo doon sa mga ganyan niyo. Ang sinasabi lang dito, simple. Lalo pagdating sa ekonomiya. Basahin niyo nga yung bandang huli. The world, basahin nga natin. Yung maliit. The world economy has shown resilience. Ibig sabihin, nabubuhay pa tayo, kaya pa natin. The report says, but without coordinated action, growth will remain too slow to deliver shared prosperity and meet global development goals. Yan po ang matindi. At sa atin, mga Katoliko, mga Kristiyano, mas maganda sana magkaisa tayo. Hindi kanya-kanya. Kung anong nire-report ng simbahan, yung sana, ang ating daigdig ay nagliliyab na sa lahat ng ano nga tawag doon? Nagiging sinasalaula natin yung ating daigdig. Marami nang sira eh. Marami na. Pati ang moralidad ng tao. So balikan nyo, sinasabi ko, balikan natin yung sarili natin. Baka may ambag tayo dyan. Next. Ito, dalawang slides. Pagsundurin mo na lang yan. Kita nyo yan? Lantakan ang basura ng kasalanan sa ating mga pagkatao sa lipunan. Anong naging resulta? Next. Click. Sige.
Sinisira natin sarili natin, kaya marami sa atin ganyang miserable buhay. So bakit tanong mo yung kapitbahay nyo, pati kayo? O, ano ang pinakamaraming issue sa husgado ngayon? Anong klaseng demanda? Sige nga, tungkol saan? Sa rape? Saan? Corruption? Mahirap yung ipureba. Alam niyo kung ano? Alam niyo kung ano? O yung mga kabataan, ano? O sabihin ko sa inyo kung ano ha? Ito, mag-survey kayo sa mga korte. Pag-aagawan sa lupa, kahit magkakamag-anak, nagdedemanda sa isa't isa. Tanong nyo. Kasi kayamanan yun lupa. At yung ate, kuya, mayaman, makapangyarihan, yan ang nangangamkam sa kanya mga kapatid ng lupa. At resources. Siyempre, malakas ka sa abogado. Mapera ka. May kilala kang politiko. Abay, pag hindi ka pa naman nanalo. Next. O, tingnan nyo Sunod yan. Ang tanong ko sa inyo, sa gitna ng nakakatakot na daigdig ngayon, tayo bilang mga Kristiyano at Katoliko, are you ready? So, journey to the self. Ano? Papakita ko sa inyo ngayon mga sitwasyon. Kasi nga, alam ko nagdadasal tayo, alam ko nagsisimba tayo, alam ko nangungumpisal tayo. Saan patungo yun? Alam ko may pananampalataya tayo. Pero, ano ang naging resulta ng ating pananampalataya sa lipunan at sa sambayanan? Yan po'y matindi. Handa na ba kayo? Next. Tingnan natin Bakit ko pinakita yan? Para ba ngayon, madidilim ang buhay ng maraming tao? Yan hindi mo makilala kung sino. Madilim Bakit? Ba't ko nasabi yan? Sige. Global overview of religiously unaffiliated population. Alam niyo ba sa dabuong daigdig, 1.2 billion hindi naniniwala sa Diyos, walang relihiyon. Sipin niyo? 1.2 billion Marami yan. At mas marami pa dyan, ang may pananampalataya na baliwala. Pagkatapos binyagan, forget it. Ang tawag ko, KBL, kasal, binyag, libing, KBL. Yun lang ang panahon niya sa kanyang pananampalataya. Bininyagan ka nga, nagpakasal ka, libing na susunod. O magpapalagay ng santulana, sa sakramento. Kaya nga kung titingnan natin, pag tinignan mo mga relihiyon, ang number 1 pa rin, Kristiyano. Sumunod, Islam. Pangatlo, walang relihiyon. At saka papasok yung mga iba. Okay? Next. So kung tutusin natin yan, ano ang naging kahulugan nito? Kung wala kang Diyos, wala kang relihiyon, wala kang pananampalataya. Ano yan? Ang unang-una ay ikaw ay nagbibigay lang ng pahalaga sa flesh, sa laman. Di ba? Alam niyo kahulugan ng laman? Ang mga kasalanan ng laman. Alam niyo yan, di ba ga? Meron kang pagnanasa. At batay sa aking nilagay dyan, ang pagnanasa mo, kung ano masarap sa akin, yan ang masarap. Wala na kayong pakialam. Mamatay na kayo, mabuhay lang ako. Ito po ang pananaw Anong masarap sa akin? Yun ang iyong iniisip palagi. Yung sarap. Yung laman. Okay. Yung pangalawa dyan, ito'y napakatinding kasalanan. Kaya yung susunod dyan, hindi na tayo nagpapasalamat sa Diyos at ikaw ay may karapatan sa sarili mong katawan. Di ba? Madalas marinig. Ano ang pakialam nyo? Anong ganyan? Nako. Ewan ko lang may gagamitin akong salita.
Baka kayo masyak. Nasa simbahan pa naman tayo. Minsan nagtanong ako sa mga estudyante. Sipin niyo mabuti tanong ko ha. Sa tanda kong ito, ako po'y 77, nagtuturo pa ako sa grade 12. Nung pandemic. Ngayon, ayoko na kasi napaka-busy ko na ngayon eh. Wala na pandemic. Grupo-grupo, grade 12 ha, tinanong kong ganito. Englishin ko muna. Is it all right? Maliwanag? For young ladies. Okay? Maliwanag? Babae at lalaki yan, pero young ladies. To wear crop top, yung kita yung crop top, ganon. Parang, baka sumakit ng tiyang, kaya pero ganyan. No? Crop top, and nung araw, ang tawag namin doon, nung panahon ko, hot pants. Bakit tinawag na hot pants? Kasi pag nakita ng lalaki, tingnan mo, alam na alam niya, ay nagiinit na tuloy. Hot pants eh. Ngayon, ang tawag doon, ano tawag doon ngayon? Hindi hot pants. Tingnan mo, alam ni Lola. Pek-pek short, sabi ni Lola, oh. Ay sabi nga nung estudyante ko, Huy, Father, huwag kayong bulaan. Totoo yun, huwag niyo sabihin, hindi niyo alam yan. Di ba nga? Ay, nakangiti. Alam niyo, di nag-workshop sila. Alam niyo lumabas? Ako nagulat. Ang mga lalaki ang ayaw. Babae may gusto. At sabi, wala kayong pakialam sa katawan ko. Akin yan. Sabi ko eh. Ako naman hindi nakikialam. Siyempre, bakit ko papakialam? Ang diskusyon nila yun. Tinanong ko isang lalaki, bakit ayaw mo? Kasi Father, sabi niya, pag naiisip ko, yung kapatid kong babae nakaganyan, baka mawalan na respeto yung mga lalaki. Mabastos. Sabi ng babae, abay talaga mga mabastos kayo. Hindi away yan, away. Gustong-gusto ko naman para ayaw mo sila magdebate dyan. Pero ang kinagulat ko, bakit lalaki ayaw? Ba't babaeng gusto? Hindi ba malaking tanong yon? Ano man ang dahilan niyan? Kaya nga sabi ko, daigdig to, nakikialam eh. At ito po yung mga kaisipang yan. Next, tingnan natin ha. Saan tayo abot? Sinabi ni Fulton Sheen, siya malapit na maging santo. Blessed pa lang siya ngayon. Matagal ko na pinapahinggan. Tagal na ng obispong yan. We live in a sensate age. We are no longer governed by faith. We are no longer governed by reason. We are governed by feelings. Damdamin, damdamin, damdamin. Halimbawa, nagalit ako. Kasi ako'y hinudas na isang tao. Di galit na galit, tama? Damdamin yun, di ba? Kumuha ko ng baril, bang bang, patay. Tama, mali? Tama. Pag nagalit ka, babarilin mo na lang. Mali. Kasi hindi mo napigilan ang emosyon mo, ang damdamin mo. Kaya marami sa atin nagkakasala dahil sa damdamin. Nakakita ka ng magandang babae, ayaw ka sagutin, makapangyarihan ka, kidnapin mo! Di ba nga? Nagustuhan mo? Ang suot ay nakakaakit, i-rape mo! Di ba? Lahat na sinasabi ko sa inyo, hindi ko inimbento ha. Nangyayari. Lalo ako nasa media, sasabi nyo, hindi totoo yan. Ay, bahala kayo. Ang sinasabi ko lang, balikan ang inyong mga sarili. Yun ang sinasabi ko. Kasi pwede man ako magbola sa inyo, nakalumuhod tayo, magdasal tayong ganun-ganun, magdidipa tayo. May epekto yan sa sarili mo, pero hindi mo nakikita yung sambayanan, hindi mo nakikita yung simbahan, hindi mo nakikita yung daigdig. Magtahimik na lang. Di ba? Ganyan eh. So, pero tandaan nyo, tayo daw pinapagarian ng puro damdamin na lang. Next. So, kung tutusin natin yan, babasahin ko na lang para sa inyo kasi baka hindi masyado nyo mabasa sa iba. Ano nangyayari sa ating sitwasyon ng simbahan? Hindi lang lipon ng simbahan.
Hinahagupit tayo ng nakakakilabot na tsunami ng kamunduhan. Malupit na bagyo ng walang pakialam sa kapwa at karahasan. Laban kay Kristo sa sariling simbahan. Bakit kaya? Ang mga kabataan malamig ang pagtingin sa pananampalataya sa alituntunin ni Kristo at sa simbahan. Nawala na bang ating malalim na pagkahulugan sa buhay? Yan ang tanong eh. May pakialam pa ba tayo? Pag nakakita ba tayo ng karahasan, walang magagawa kami. Pag niyayari ang simbahan, sinisiraan, nilalait, kung ano-ano binibintang, okay lang ba yun? Yung mga kabataan, talagang naunawaan ba ninyo inyong pananampalataya? Nasunod pa ba tayo sa alituntunin ni Kristo at ng simbahan? Nawala na bang ating malalim na pakahulugan sa buhay? Yan ang mga tanong. Okay. Meron lang kong bibigay sa inyong halimbawa tungkol dyan. No? Tungkol din to sa kabataan. Bago ilipat yung slide, may isang estudyante, college, nagtanong sa akin. Kilala ko siya, nung high school pa siya. Ang tanong ganito, Father, bakit ba tayo pinanganak? Maliwanag yung tanong? Ha? Isipin nyo nung sagot, ha? Siyempre, nakakagulat yun. Bakit ako pinanganak? Masasagot nyo ba agad yun, ba't kayo pinanganak? Baka sasabihin nyo, kasi may mission ako sa buhay. Ano kahulugan ng mission mo? Komisyon o ano? Ang hirap sagutin nun. Pangalawang tanong niya, why did you ask that? Why I was born? Because in my studies, in my experience, I see that once I'm born, I start my journey towards death. Naintindihan niyo yun? Bakit? Ngayong pagmuni-muni ko, ipinanganak ako at nung ipanganak ako, nagsisimula ng aking paglalakbay patungong kamatayan. Saka yung kayo doon? Naintindihan niyo yun? Yes? Hindi yata eh. Yes or no? Next time, hindi ko sabihin yes or no, true or false. Ang bawal na sagot ay trolls, ha? True kung true. Walang trolls. Ngayon. Bakit mukha ko tinanong niya? Kasi sabi niya, matalino, maganda. Bakit daw sa kanyang karanasan sa iba, pati sa sarili niya, ang daming pagdurusa sa buhay. Ang daming pagdurusa. Ang daming conflict. Maraming sama ng loob. Maraming pangarap na nagkagutay-gutay. Maraming manloloko. Physical and emotional. And then, anyway, I'm going to die. So why was I born? Matindi ba yung tanong? Sige. Kayong sasagot. Bibigay ko yung microphone. Dalawang microphone ko dito. Huwag kayo, ha? Wala. Sino gusto sumagot una? Ano ba yan? Gusto niyo puro ako lang? Dakdak ng dakdak? Anybody? Bibigyan ko ng prize. Lalong ayaw pag may prize. Kasi bulong nyo na lang, hindi ko bibigay microphone. Bakit kaya? Wala kayong sagot. Nahiya kayong sumagot, bakit? Nakadamit naman kayo, kaya hindi ka dapat mahiya. Hindi nga. Bakit nga tinadhana? Nakaw! Sino sa inyo gusto magsakripisyo? Hindi, ayaw nila. Sino gusto magsakripisyo? Taas ang kamay. Sino gusto magdusa? Taas ang kamay. Ay, palagay ko'y walang may gusto. Yun, ibang usapan yun. Sabi niya kasi daw, ang Panginoon Jesucristo nagsakripisyo. Pero sabi ko, ba't ako maghahanap pa ng sakripisyo? Okay, bigyan pa na isang example.
Puro kabataan itong binibigay yung example eh. Nagbigay ako ng retreat sa mga kabataan. College. Siya first year college. Lumapit sa akin, umiiyak. Sabi niya, na-realize daw niya, yun yung buong retreat, iyak ng iyak. Ewan ko bakit. Tapos sabi ko, ano sasabihin mo sa akin? Gusto daw niya magmadre. E di, ako'y masaya. Biro mo, magmadre. Marami akong ganyan, marami ako napagmadre na pati. Matitino naman. Meron nga sa Japan, naging superiora pa, ng St. Clair, Santa Clara. Anyway, ito, tinanong ko, ang unang tanong ko, motivation. Bakit mo gustong magmadre? Alam mo, sagot? Dahil father sa tatay ko. Napakatindi ng kasalanan ng ama ko. Pati sa aking ina, sa akin, sa lahat, sa negosyo, sa lahat-lahat. Mahal na mahal ko yung tatay ko. O ba't magmamadre ka? Para ako na ang magsakripisyo at magdusa para sa kanyang mga kasalanan. Kaya ako'y papasok sa kumbento upang ako na ang magbata sa hirap sang pagsasakripisyo, mapunta lang siya sa langit. Alam mo, sagot ko, huwag ka nang magmadre. Nasyak siya. Bakit, Father? Ang pagmamadre at ang pagpapare ay hindi upang maghanap ka ng pagpapahirap sa sarili mo. Ang suffering and pain, pupunta sa iyo niya, huwag mo nang hanapin. Tama, mali? Hindi ba ga? Ano maghanap ka ng sakripisyo? Darating yan. Guaranteed. Papakika nandiyan na. At marami ka na binapat ng hirap, umayaw ka na. Hindi niya naintindihan agad eh. Pero pinag-isip-isipan niya, sabi ko, mamuhay ka sa pananampalataya mo. Si Kristo sinagip na yung tatay mo, isa lang hinihiling. Magbalik loob ka. Kaya para makatulong ka sa tatay mo, tulungan mo siya magbalik loob. Di ba nga? Hindi magpapakahirap ka bilang mother. Isipin mo, nagmadre ka o nagpare ka, palagi ka nakasimangot. May garin ka sa daigdig. Huwag naman, kawawa ka naman. Salamat sa Diyos, hindi nagmadre. Pero, hindi nag-asawa. At kinilalang isa sa mga dalubhasang doktor sa Amerika. At tumutulong sa maraming mahihirap. Kita nyo? Hindi kasi Kristo. Si Kristo, siyang nagdusa. Ang pagdurusa, magkakaroon tayo ng kani-kaniyang kontribusyon. Pero huwag mo nang hanapin yun. Ano, sa ngayon kayo? Huwag niyo sabihin wala kayong pagdurusa. Nako, pag nag-one-on-one tayo, baka kayo hindi pwede magsinungaling sa akin. 3 tanong lang. Next. Tingnan natin. Kasi marami slides to. Sinabi ni Father Arevalo, isang theologian, kilala sigurado to ni Father Jojo. Ano sinasabi niya? Ay, kulang yata yan. Meron niya, bago yan, meron pa. Meron pang 2, bago yan. Balik mo. 2 slides pa balik. Up, yan, pagkatapos niyan. Yes, sige. Sige. Huwag mo sabihing nawala, John. Next. Ang sinasabi dyan, bago yung kay Arevalo, ay ito. Wala? Sige, ako na lang magsasabi kasi baka hindi nagkaigit dun sa pag-click-click. To be born is to start the journey towards death. Nasabi ko sa inyo yan. Why are we born if you're going to die? At tinanong ko sa inyo sagot. Nasagot ko na ba? Hindi pa. Nasagot ko? Hindi pa. Hindi, gusto nyo sagutin ko? Okay, ganito. Ito malalim na theology ito. Gagawin ko mga tanong. Hindi ba may awit tayo?
Diyos ng pag-ibig. Ang Diyos ay purong pag-ibig yan. Tama? Pinadala niya ang kanyang bugtong na anak dahil sa malaking pag-ibig sa atin. Ginawa tayong tao dahil mahal niya tayo. Hindi upang parusahan tayo. Ang gumagawa nun si Satanas. Hindi ang Panginoon. Ngayon, tanggap ko na marami tayong sakripisyo, marami tayong pains and sufferings that will happen in our lives sa mga buhay natin. Sakit eh. Wala kang magagawa. Sabi nga ni Sir, tinadhana, totoo yun. Hindi lang tayo pare-pareho ng tindi. Yung kasalanan. Nagpapahirap sa kapwa yun eh. Bago tuloy, isang tanong muna. Pag kayo ay nakaisip ng kasalanang hindi naapektuhan ang lipunan o yung ibang tao, bibigyan ko kayo ng 1,000 piso. Wow. Meron ako. Kala nyo wala ha? Meron. Gusto pakita ko? O, tiwala na pala kayo sa akin. Hindi ko napapakita. O, anong kasalanan? Isa lang. Isang kasalanan lang. Walang affected other people. Baka kayo maisip? Saan kayo nagkakay sa akin? Anong kasalanan kaya? Isip. Subukan nyo lang. Kahit mali, okay lang. Ano daw? Ano po? Pag sisinungaling, nagsinungaling ka, ninakaw mo ba yan? Hindi po. May epekto na yun sa kabila. Tama? Ano ba? Ha? Ano daw? Inggit. Nako, pag nainggit, okay, maganda yung inggit. Papaliwanag ko yan. Ang inggit, may kapatid dyan. Kaya kumarog na kayo mainggit. Kasi pag nainggit ka, kinukompare mo, di ba? Mas maganda siya sa akin. Mas mayaman siya sa akin. Tama, kinumpara mo eh. Mas matalino siya sa akin. Hindi yan totoo. Mas matalino ko sa kanya. Kaya lang, niyari ako ng teacher ko. Hindi totoo yan. Di ba ka? So, pag ikaw ay nainggit, ang kapatid niyan, galit. Nagagalit eh. Pangatlo, ano sa Tagalog ang hatred? Ha? Ano? Hatred. Hindi, galit, anger eh. Pagkamuhi. O, tatlo na, no? Pagkamuhi. At yung huling-huli, pinakadelikado. Pag galit ka na, mumuhi ka sa kanya, inggit ka sa kanya, ano gagawin mo? Violence. Nagiging marahas ka. Kaya, may effect yan. Ano pa? Okay. Yung pagpapakamatay. Di ba? Yung nagpakamatay ka, walang maapektuhan doon? Meron. Unang-una may matutuwa at merong malulungkot. Yung malulungkot ay yung mahal na mahal ka, inalagaan ka, tapos namatay ka. Malungkot. Oh. Sino matutuwa? Alam niyo kung sino? Ay, salamat, namatay na iyon. Bakit? Malaki utang ko sa kanya. Oh, di ba? Ay, malaki utang mo. Di magkakalimutan na yan. Ay, wala ka naman papel na nakikita. O, di ba ka? O, tingnan mo. Lahat ng kasalanan, may epekto yan. Mag-isip ka lang ng masama, may apektuhan ka eh. Kasi hindi alam no, wala, inosente. O ngayon, kung tutusin natin, nakita nyo na ba? Yung slide before this. So, ang sagot ko nga, ang Diyos ang pag-ibig, nilalang tayo dahil mahal tayo ng Diyos. O ito lang masasabi ko sa inyo. Dahil marami sa atin hindi naintindihan to. Bakit tayo pinanganak? Bakit bagamat tayo pinanganak patungo sa kamatayan, meron tayong panahon na gugugulin sa lupa? Hindi nga pare-parehong ang haba, di ba? Ano ang gusto ng Diyos na maranasan natin? Kasalanan, papahirap sa iyo yan. Okay. Sasabihin ko sa inyo ang sino mang tao, sa lahat sa atin dito, na nakadama
ng tunay na pag-ibig ng sino man. Yung talagang, alam mo, mahal na mahal ka niyan. Naialay sa iyo ang buhay niya para sa iyo. Matinding dating yun. At ikaw din, pag nagmahal ka sa isang tao na talagang mahal na mahal mo, ano epekto? Hindi ba masaya ka? Hindi ba happiness yun? Yun ang gusto ng Diyos. Bakit niya ginusto yun? Sa gitna ng kasalanan, sa gitna ng paghirap, kung ano-ano pa yan. Kasi alam ng Diyos, pag naramdaman mo yung tunay na hiwaga at kasayahan ng isang umibig at inibig, malalaman mo, hahangarin mong makasama ng Panginoon sa langit. Nadama mo human love pa lang yan. Kaya nga sinasabi dito na nagpakasakit ng Diyos para nga makita natin ang halimbawa ng kahulugan ng tunay na pag-ibig. Na sinabi niya, mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Yun ang dahilan. Yan ang sinabi ko doon sa bata. Nakakanga siya. Takop, alam ko, palagay ko lang, puro problema ang inani mo. Pero hindi ka pa nakakadama na ikaw ay tunay na umibig at ikaw ay tunay na ibigin. Kasi pag nadama mo yun, hindi mo yung malilimutan Kaya yung mga magkakaibigan, mag-asawa na namatay, na talaga nag-iibigan, ang hirap mag-move on. Yun ang hugot. Kaya kung di nag-a-advise na, huwag ka na umiyak kasi andun na yung magulang, andun yung asawa mo sa langit. Malay ko. Di ba ka? Hindi ka sure Papagdasal mo, papagmisa mo. Pero, pag nadama mo yung talagang pagmamahal, hindi ka makamove on. Yung kapatid ko, ganyan na nangyari, namatay ang asawa. Nasa abroad. Tanong akong tanong sa mga anak. Ayaw daw tumanggap pala ng bisita, ayaw ganon, 2 anak lang ang kinakausap. Pati ako, pag chat ko, nag-FB ako, kung ano-ano ginagawa ko, hindi ako sinasagot. Kasi na-depress. Sabi nga niya sa akin, Kuya, sabi ko, bumalik ka sa Pilipinas, talino mong yan. Pagkasama tayo dito, sabi ko, maganda tayo dun sa lugar ko. Tapos sabi niya, Kuya, hindi mo ako maintindihan. Bakit? Umibig ka na ba? At nag-asawa ka? Na yung asawa mo, nag-alay halos ng buhay niya sa'yo. Pagising mo sa umaga, ayos lahat. Pag nagagalit ka, nagtatahimik lang. At pag nag-sorry daw siya doon sa asawa niya, ngingiti lang at luha. Hindi mo alam yan. Hindi mo yan maramdaman, Kuya. Hindi ko matanggap. Diba? Hugot. Pero naranasan niya ang pagmamahal Kung kayo hindi pa nakaranas niyan, hindi nyo maintindihan ano ang kahulugan ng buhay. Huwag niyo akong tatanungin kung may naranasan akong ganyan, ha? Ay, dako, bawal. Bawal na magtanong ng ganyan. Kasi secret. Okay. Wala pa? Wala pa yung slides natin? Sige, tutuloy ko na lang. Ang next slide ko, binigay ko ng sagot, ha? Pinanganak tayo, bagamat mag-journey tayo sa kamatayan. Ang gusto ng Panginoon Diyos, madama natin ang pagmamahal niya sa atin sa pamamagitan ng pagmamahal natin at ng ibang tao sa atin. Pag naranasan mo yan, solve ka na. Kung hindi, misa mo lang nalaman at marami pa nagmamahal sa'yo. Ang galing nun. That will make you survive all. Alam mo yung communication, okay lang yan. Pero may 2 slides kasi. Ako babasahin ko na lang, ha. The God of this, ito, 2 Korinto 4:4. Chapter 4, verse 4. Ano sinabi? The God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the lights of the gospel that displays the glory of Christ, who is the image of God. Ano ibig sabihin nun? Bulag ang mga walang pananampalataya. Bulag ang hindi nakikita ang kahulugan ng pananampalataya. So sabi ni Father Arevalo, babalikan ko niya bago yan. Okay na yan, okay, huwag niya baguhin yan. Sabi niya,
Ito warning lang. Siya nag-alert lang, alert. Sabi niya, ang kabataan ay mahalaga kasi mauubos ang Katoliko pag hindi natin inalagaan ang kabataan. Ano ibig sabihin nun? Nung ako nga yung mapasubo magturo ng grade 12, dahil sa pandemic, andun ako sa probinsya, wala man ako masyadong ginagawa, nagturo ako. Ang unang kong takot, alam nyo, 77 years old, teaching 17, 18 years old, puting buhok pa, uugod-ugod pa, baka pagtawa na lang ako ng mga batang yan. It's a risk. Sa awa ng Diyos, hindi. Hindi man sa nagyayabang. Di ba nag-evaluate every semester? Totoo na evaluation ko. Ang dami kong picture, mamaya gusto niyo, pakita ko yung mga kagagraduate lang ngayong taon na to kasi ito ng last ko. I cannot kasi ang dami kong trabaho talaga outside the province. Pero alam mo, mas lalo ko silang nakilala. I was able to feel their angst. The things, even if they don't know it, punishes them. The sins that they commit, not because they're bad, but simply because of the situation in society that pushes them to sin. Pag naunawaan mo yan, mas makakausap mo sila eh. At mas maliliwanagan sila, hindi, bawal yan, ang sama-sama mo, wala ka talaga, hindi ka gaya ko nung araw. You cannot compare, my gosh, you cannot. You simply cannot. You have to understand them first. Anong kahulugan ng understanding? Understanding, isa-isahin natin salita, understand. Tama? Pag pinagsama mo, unawain. O, paano ko papakita graphically? Under. Ano kahulugan ng under? Sa ilalim. Stand. Tumayo. Kaya kung gusto mong unawain isang tao, alam mo siya, alam mo mga hinaing niya, alam mo nangyari sa kanya, alam mo yung mga dala-dala niyang burden. Ilagay mo siya sa ibabaw mo at i-feel mo gaano kabigat. That is when you understand. You cannot understand. Nagsisimpatya ako sa'yo. Simpatay. Simpatay. Ginagawa mo sa akin. Hindi simpatya. Di ba? Unawain mo. Ang unawain is, buhatin mo yung burden niya and then you start feeling, buti hindi nangyari sa akin to. Kasi kung sa akin nangyari to, baka hindi ko makaya. Kaya siguro hirap na hirap siya. And many of our young people are in trouble, I'm telling you. They're so confused. They don't know where to go. The information is everywhere that they cannot decide what to say, what to do, how to act. Kaya nga, kung tutuusin natin, ang pag-ibig is a relationship. Ugnayan. Ugnay. At pag nag-uday ka, hindi lang nagdikit eh. You are woven. Hinabi. Ano yung paghahabi? Yung paggawa ng mga damit. Hahabihin ka. Sa pagkatao niya at pagkatao ko, pagkatao mo, pagkatao ko, hinahabi yan. Kaya mahirap mapatid. Kailangan pang laslasin mo. Pero pag hindi na-weave yan, hindi pa masyado kayong love sa isa't isa. So relationships is based on communication. I-google nyo kayo maniwala sa akin. Sinasabi sa 2026 and after, na the skills of communication has become number one priority. Because we have stopped communicating. Ang kakomunikasyon natin, screens. Kumakain na isang pamilya. Kami mga pare, kumakain, lahat kami naka-cellphone. Nagagalit ka sa anak mo. Isa pa istorya. May isang bata na nag-chat sa akin. Isipin nyo, anong kahulugan ha? Sabi sa chat. Kaya ba binabasa ko lang yan, walang sound eh. Chat eh. Hindi call. Ito nakalagay sa screen ko. Pagbukas ko, lumabas. PM yun, private message.
U-H-U. Okay? U-H-U. U-U-U-H-U-U-U. Oh. Paulit-ulit yun. Siguro mga 5 na ganon. Ano yun? Lagbigyan mo nga ng sound. Correct. Sabi ko, alam ko umiiyak yun, di ba? Crying. Alam mo ang ginawa ko? Sabi ko, oh, what's this? Inulit niya. Gusto ko bang manutil? Susubukan ko lang. Oh, are you a monkey? Hindi ba? O, di ba tama? O, binugalit. Father, I thought you understand me. Oh, sorry. O, gano'n, di ba? Sorry. Tapos tinawagan ko na. Umiiyak. O, alam mo ang dahilan? My mom got my cell phone, my iPhone. Sabi ko, why did she get that? Because I was with my boyfriend and I promised to be home at 10 o'clock. I came back home 2 o'clock. Sabi ko, that's the reason why. Why are you crying now? Because I told my mom, that is part of myself. I'm not in this world anymore. Because I cannot communicate with my friends. I'm nobody. I cannot go to Google. I cannot go to my Facebook, to my Insta, to my IG. I'm so alone and I feel bad. And I tried to buy another cell phone because I have money that I saved in the bank. My mom called the bank, freeze all her account. Hindi lang yon, alam mo sabi, I want to kill myself. Alam niyo, nung sabi sa akin yon, I tried to understand her. Alam niyo yung reason? Ang mga kabataan, pati mga katandaan na rin, mga lola, lolo, tita, ay nako, naka-cellphone to. TikTok. Pero nakita ko, nagtatatawa, wala naman nakatawa-tawa ako ginagawa. Ayun pala nakita ko, ang dami, di ba, sa mga reels, sa mga jokes, ay nag-i-enjoy. Pati matatanda na, boryo na sa buhay. Oh, hala, wag kayo magsinungaling, alam ko iyan. Oh, nung araw, puro kabataan lang, ayun, pati katandaan na din. Di ba? So, may problema ka, lalo ng AI. Oh, nasa klase ka, may naging assignment, punta ka kay ChatGPT, kay Nora, kay Microsoft Copilot, ang dami. DeepSeek, kung ano-ano pa yan, Sus Mariosep. Kaya sinasabi ko dito, communication will indeed be the greatest human need for 2026 onward. O ngayon, next slide. Uy, mag-isang oras na ako, 10 minutes na lang, paano gagawin natin dyan? Okay lang bang magpatuloy ako? Ha? Sure? 10 minutes na lang, 10 minutes na lang. O sige. Sana wag ako ubuhin. O next yan. Basahin nyo nga. Ang nagsabi niyan is World Health Organization of the United Nations. Hindi ako. Ano yung epidemic na yan? Hala, hula. Depression, okay? Ito ay resulta nung sasabihin ko na epidemic. What? Public health yan, ha? Anybody who can guess? Wala? Isa lang? Ba't yung mga kabataan di sumasagot? Huwag kayong matakot kahit kunti kayo. Okay. Sasabihin ko na kung ano. Ha? Ano? HIV, hindi. Kasi mas ano yun eh. Ito, bigyan ko ng tip. It's more psycho-emotional. Pero nakakamatay. Depression is the result of this. Okay, papakita ko na sa inyo. Ang sabi ni WHO, sige, next slide. The loneliness epidemic. Di ba, communication, sabi ko,
Sa dami ng way to communicate, hindi tayo nagko-communicate. Nagko-communicate tayo doon sa ating screens. Sa screen ka nagko-communicate, hindi na sa tao. Hindi na. Hindi mo na inuunawa. And many of the young people tell me, I am bored. I am bored. Nakakaburyo naman, Father. Kaya pag nagle-lecture ako sa mga estudyante ko, hindi ako pwede maburyo sila. But that's very difficult, ha? Kasi alam ko, mabilis ang ano nila eh. Pag makikinig siya tapos wala na, kaya dapat sunod-sunod. So, loneliness. At next slide. Sa slide makita nyo, nung una, katandaan. Ang maraming nalo-lonely. Kasi wala nang asawa, wala nang anak, walang yan, nag-iisa na. Nobody's taking care of me. Di ba maraming matandang namamatay na lang yan, pupunta lang sa kwarto, patay na. Eh kasi wala nag-aalaga eh. Oh, wala na. Iniwan ng mga anak. Ang laki-laki ng bahay. Nako. Wala lahat ng anak. Nasa abroad na. Mayayaman na. Ano gagawin yung dalawa? Ang ginagawa nila, palagi sila nagmumulagatang mag-asawa. Good morning, dear. O good morning, dear. Di ba? Araw-araw gano'n na lang. Mamamasyal sa beach. O kaya makita nyo matatandahan na lalaki. Karamihan nakita ko lalaki. Pupunta sa McDonald's, sa Jollibee. Abo, may grupo sila doon. Hiyawan sila, oh. Nagbubulahan naman sila tungkol sa sex, tungkol sa karanasan. Hindi ka naman sabi, tatandaan na nyo, magtaka na kayo. Di ba? Eh kasi nga, we need companionship. We need relationships. You cannot be alone. It is a human situation and desire. Kaya ang relationship nyo should be healthy. Relationship should not be abusive. Makita natin yan. Sige, yan, makita nyo sa matatanda, hindi ko na isa-isa niyan. Next. Ito, papakita ko sa inyo, hindi nyo mababasa masyado eh. Pero kung titingnan mo, sinurvey nila, nung gumawa niya sa ilalim, hindi masyadong kita, ang pinakamarami, 59%, age 18 to 24, feel lonely. Kasi sinasabi ko, there is no such thing as loneliness. Mali. Anong tama? Loneliness does not exist. What exists? What exists? Come on. No. Hindi, lonely nga eh. Lonely does not exist. You know what exists? Lonely people. Lonely people. Loneliness cannot exist without people. Loneliness is abstract. Lonely people is not abstract. It's real. Lonely yung tao eh. Loneliness, walang kahulugan yun. Lonely people na. Di ba sa Beatles song, ewan ko, baka hindi nyo ba alam ang Beatles, no? Kasi mga bata kayo. Ay, di pala, marami na pala matatanda. Di ba? Lonely people. Sige. Tingnan nyo, next. Pakita ko pala. Bibilisan na lang natin. Sinasabi dito, basahin ko lang sinabi ng United Nations. Sabi ng United Nations, 1 in 6 people, isa sa 6, are affected by loneliness with significant implications for health and well-being. According to a new report from the UN World Health Organization, loneliness is linked to approximately 100 deaths every hour. Isang oras na tayo, 100 ang matay. Loneliness ang dahilan. Kaya sabi na public health eh. Public health issue. More than 871,000 deaths every year. By contrast, strong social connection are associated with better health and longer life. Ibig sabihin, pag meron kang kasama, may maganda kang kaugnayan sa kapwa mo, mas tumatagal ang buhay mo. Kaya mga kabataan, pag may mga lola kayo dyan, kahit masusungit, dalaw-dalawit, liba-libangin nyo rin, di ba?
Lola, mahilig ka ba sa ice cream? Ayoko niya, matamis, may diabetes ako. Konti lang. Huwag yan, di ba? Alam niyo, matatanda, mga bulaan din yan eh. Naniwala kayo sa akin. Sinubukan ko, kahit maubis to, Bishop, tulungan kita. Hindi, kaya ko to. Nahulog naman. Sabi ko, paano gagawin mo yan? Talaga, sabi ko, ako rin, minsan naisip ko, naghahawakan ako. Kaya ko to, pero, hindi, sige, baka mahulog ako. Minsan you don't accept that, na hindi mo na kaya. Kaya nga alam mo, kahit masusungit yung matatanda, they feel so happy when somebody wants to care for them. Lalo pag nagbo-volunteer, hindi mo sabing, halika, akayin mo ako. Sama naman, no? Para kang utusan. Kaya bago ka utusan, lola, tatay, tulungan ko na kayo, baka mahulog kayo. Yun ang maganda. Nako, taba ng puso na yun. They still care for me. You know why? For me, loving has lost its meaning. The true meaning of loving is caring. Anong meaning ng caring? Caring is, I care for you. I want to give you the best no matter what. Yun ang caring. Kaya sa akin, yung mga unconditional love, ganyan. Dak-dak lang yan. Pero pag sabi mong, I care for you, I want to give the best for you from me. Yun ang caring. Bigyan ko na example Sabi ko, mag-52 years na akong pare. Sa dami ng nilagyan ko ng santulana, alam niyo santulana? Pag mamamatay na, ilalagyan ng langis. Hindi yun star margarina, talagang olive oil yun, akala nyo kung ano-ano lang yan. Pag wala daw, bisag gano'n na lang kaya. Anyway, lalo pagpunta ko sa ospital, meron ka makitang, minsan hindi matanda 45 years old, 50 years old, 60 years old, 100 years old. May mga nakatusok dito, tsaka merong ganon. Minsan meron pa rin dito. Ang dami mga tusok-tusok niyan eh. Obserbahan ko. Hawakan ko. Meron kasi malamig, meron mainit. Depende. Pero sa karanasan ko, pag hinawakan ko yung ulo, katawan, nararamdaman ko kung goodbye. Pero parang nararamdaman ko yung may pag-asa pa to. Hindi pa pagdasal. Pero bago ako magdasal, titingin muna ako sa kapaligiran. Sino dito ang kamag-anak? Sabi ng nurse, wala po, Father. Wala. Caregiver kami, tsaka nurses. Tatlo, ha? Alam niyo yung feeling ko doon? Is there anybody who still loves this person? If you really care, what the heck is your job? Even if you have the money, don't pay somebody to take care of the one that you really love because you don't care anymore. Alam mo, naisip ko, wala na kasing pakinabang to eh. Laspag na to eh. Kahit 40 years old pa lang, pag gano'n, no? Gaganon-ganon pa, manginginig-ginig pa. Wala nang pakinabang yan. I don't care anymore. My love flew out the window of the hospital. See that? Pero pag may nakita kong anak, kamag-anak, asawa, magulang, nagdadasal ako sa Diyos, salamat Diyos, may nagmamahal pa sa Kanya. Yan ang kahulugan yan. Kasi ganyan nga ginawa ni Kristo eh. Ano pa? You cannot see God's love unless you see it among each other. That is our faith. That's our commitment. See that? So kaya nga, ang dami na lonely. Maraming namamatay. Hindi naman dapat mamatay. Next slide. Let's see. Some more. Sige, lagay mo yung question. Alam ko na marami kayong tanong. Maraming tanong pa rin tayo sa buhay natin. Okay. Ito, diretso na tayo sa Holy Week. Sabi ko sa inyo, hinanda ko to para sa inyo eh. Pero kailangan sumagot kayo ng husay. Ilan sa inyo sa Biyernes Santo nakikinig ng 7 last words? Taas ang kamay. Wow, talaga oh.
Konti. Alam nyo ba ang 7 palabra? Memorize nyo. Ha? Memorize nyo? Sino memorize? Taas ang kamay. Uy, naubos na nagtataas ng kamay. Aba siya, exception to the rule ka. Tingnan mo, mamaya, tangin ko kayo. Hindi ba 7 yan? 7. Ano nasa gitna nito? 1, 2, 3, 4. Wow, ang galing niya. Narinig niyo yun? Palakpakan naman natin. Memorize nga niya eh. Kakahiya tayo, no? Ako, minsan nalilimutan ko rin. Ang sabi niya, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Yung ibang translation, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Bakit yun nalagay sa gitna? Nung una ko itong pag-aralan, kasi nagbibigay ako 7 last words, di ba? Nung basahin ko itong pang-4 na to, sabi ko, si Kristo pala, naangal din. Di ba? Bibigay ako sa iyo ng isang personal experience. Sikreto lang to, ha? O niyo ba, pamalita ito, ha? Uy, naka-online pala tayo, naloko na. Hindi kasi nga, ito'y malalim sa aking pagkatao eh. Nakasyam na akong aksidente at 3 operasyon. Pero isang ito, ang pinakamatindi. Consultant ako sa international at nampunta kami sa Indonesia. Ano Indonesia, di ba? Pag consultant ka, spoiled ka. Naka-pajero, may bodyguard, may driver. Wow! 2 kaming consultant. Pajero. So, pinikap kami sa airport, dinala kami sa Bogor. Ang Bogor ay parang Baguio. Yung Jakarta, yung sentro, ay mainit doon. Tsaka parang Manila. Nandun kami binaba, pero may aayusin yung mga staff, international staff, iba-ibang lahi sa Jakarta. Di nagpunta kami, tinulungan ko. Nung pauwi, nakasakay kami sa Kijang. Sino dito nakapunta sa Indonesia na? Nakapunta sa Indonesia. Alam niyo, yung Kijang sa Pilipinas ay yung FX Tamaraw na sarado. Parang van. Siyam kami doon, ako nasa unahan. Pero hindi uso yung seatbelt dahil wala namang nag-seatbelt. At hindi ako naka-seatbelt. At hindi ko mahugot yung seatbelt kasi may bag eh. Saan mo siyang saksak yun, siksikan. Yan, inuubo na. Nung pabalik kami, 3 hours yun. Biglang sabi ko doon sa driver, slow down. Kasi tumatakbo siya, 160. Sabi sa akin, abay, lalo tinapakan. Ay, hindi pala marunong na English. E di sabi ko, naku, delikado to. Alam mo, itulak ko. Hindi ah. Sumabog pala yung gulong sa kaliwa. Tapos, nagpaikot-ikot kami doon sa island. Ikot-ikot. Ako nasa unahan, yung ulo ko tumama doon sa salamin daw. Basagin salamin. Uy, maraming salamat po. Pakihawa nga po sa pala. Okay. Pagkatapos, nung magising ako, alam mo nakita ko, may kuti-kuti-tap na ilaw. Yung pala radyo. Doon sa sakyan. At nakabalintong kami, nakabaliktad. Abay, sabi ko, nag-crash yata kami. So, gumapang ako palabas. Tapos, pinaghihila ko sila. Yung mga kasama ko. Ako unang nagising eh. Tapos na-realize ko, meron tubig. Sabi ko, bakit wala naman tubig kami dala? Aba, dugo nga. Di ginanong ko, iba lasa.
maalat-alat na, ayaw mo ko ba? E di, lumabas yung isang thigh, sabi ng thigh, Father, you're bleeding. Naku, kinabahan ako. Kasi ito pala, pumasok yung salamin sa tuktok. Aba, di ako medyo kinabahan na. Kumuha ng tuwalya, kung ano makuha niya doon sa at nilagay doon. At hinawakan niya, marunong, para hindi tumuloy yung dugo. Isang oras kami naghintay bago dumating yung ambulansya. Nung dumating yung ambulansya, parang FX tama raw din. Alam niyo, tingin ko, aba, ito'y parang may mga dugo, nagkalat, tigas-tigas, walang maupuan, mahihigaan, sa gitna lang. Sabi ko, para itong sasakyan ng nag-delivery ng mga baboy na pinatay. Tapos pinapahiga ako. No. Tinutulak ko yung parang nurse. Ihiga ka, dumudugo. Aba, hindi kayo maubusan ng dugo. Umupo. Ay, buti may kasama ako na inala. Pagdating, anyway, fast forward. Pagdating doon sa hospitals, in between, ang laking hospital, may malaking x-ray. Sinaunang x-ray. Yung hinubaran ako, pinahiga ako doon sa kama, tapos mayroong malaking parang x-ray ganon. Sabi ko, pag ito'y bumagsak, ako'y patay. Hindi kasi, sinauna Hindi ba? Tapos, nung matapos, sabi niya, congratulations, sir. No broken bones. Nakahiga ako, tinatanggal yung bubog. Imbes na tanggalin, yung bimpong parang hindi nalaban ng matagal, di ba, amoy na amoy mo pag yung bimpo na hindi nalalaban daw. Sabi ko, baho naman ito. Ano magagawa mo? Nakaganon ka. Ha? Tapos, pinunasan lang. Parang ang sakit. Tapos, tinahi na. Tuwing tinatahi, di ba may karayom, tutunog yung ting! One more glass. Tatanggalin. Another glass. Ako naiinis na ito. Gusto ko, wala ka magagawa. Pagdating ko sa hotel, alas 3 ng umaga, ako'y nakatulog. Pagising ko kinaumagahan sa hotel, yung buong unang ko, punong-puno ng tugo. At yung mukha ko, namaga. Parang si Humpty Dumpty. Merong medical explanation, pero fast forward na lang. So pagkatapos noon, 2 days after that, pumunta ako sa MMC, pagdating sa airport sa Makati Medical. Ang unang ginawa, MRI. Alam nyo, wala akong broken bones, broken brains. Buong left lobe, bugbog, sarado. Sabi ko, are you operating on me? Father, no, useless. Can I remove half of your brain? I cannot. Para bang nabugbog na Kaya ang ginawa, tinanggal lang yung mga dying cells, ilang buwan. Sige, fast forward pa. Alam nyo, nag-lecture ganito, malilimutan ko lahat. Pagpubutil-butil yan. Nanghihina ako biglang-bigla. Tataas ang blood pressure ko, nasabi ng doktor, Father, pag tumaas 160 over 90 yan, over 110, wala na ha. Huwag ka na bumalik sa akin, mamatay ka. Aneurysm. Pero mo sabi sa doktor mo, yung kapag lagi ka isang taon, pinilit ko. Pupunta ako saan-saan, ganun-ganun. Pero tumataas yung blood pressure. Pati driver ko natatakot. Pupunta ako may awarding nga ako sa Lucena. Ay bigla naman akong inatake, tuloy sa ospital. So, nung nandun ako sa Cebu, kasi tinutulungan ko yung isang istasyon namin, na-hospital na naman ako. Ayaw bumaba yung blood pressure ko. Naglalagay sa Blingual, 3 hours after, tataas ulit. Alam mo, sabi ko sa Diyos, ayoko na nito. Sawan-sawa na ako dito. Palagi ako kakaba-kaba. Iaalay ko na sa iyo lahat. Kunin mo kung gusto mo. Aba, kinaumagahan, 120 over 80. Ha? Sabi siguro ng Diyos, Francis, diyan ka muna sa lupa. Pero ang tanong ko, bakit ako? 7 last words, di ba? 4. Bakit ako? Ba't mo ako pinabayaan? Hindi mo na ako kasing balasubas na ibang pare. Uy, sorry, joke. May mga ibang pare mas balasubas naman sa akin. Ako naman nagpapakatino. Bakit ako pa? Di ba? Yun ang unang tanong Pero nung masabi ko sa kanya yun, baliwala lahat. Kaya naisip ko, nung bumalik ako sa Manila,
Na okay na yung blood pressure ko, pero minsan tumataas pa rin, pero hindi na ganun. Ang sabi ko, siguro inisip ng Diyos to, Francis, ang masamang damo matagal mamatay. Kaya diyan ka muna sa ibaba. Hindi, sinasabi ko kasi sa 7 last word, kayo at ako minsan nagtatanong tayo sa Diyos, di ba? Bakit ganito? Nagsisimba naman ako. Naghahabuloy naman ako. Hindi naman ako mamamatay tao. Ang dami-dami natin sinasabi. Bakit? Nakita yung nakataas ng kamay? Hindi yun eh. 5 minutes, tapos na tayo. Hindi ko na mapakita ibang slides. Ang mahalaga ngayong ito, hindi ba, nung in-explain ni Kristo sa kanyang mga disipulo, kainin ninyong aking katawan at inumin ang aking dugo. Abo ay maraming humiwalay sa kanya. Tinanong niya mga apostoles na kasi sa Jews, yung dugo, nako! Kaya lahat ng kanilang kinakain karne, dapat niya halos walang dugo. Matinding dugo sa kanila. Eh, pero mo sabihin, kainin nyo ang dugo ko, tsaka, ay inumin ang dugo ko, tsaka kainin lamang ko. Parang, Tinanong niya mga apostoles, alam mo, sabi ng apostoles, ang naunang nagsalita, sino? Si Pedro. Tama? Sabi ni Pedro, Panginoon naman, paano yan? Saan kami pupunta? Kita nyo? Tayo, may hinaing tayo sa Diyos. Tanong nyo nga sarili nyo, pag ako nag-give up sa Diyos na hindi naman ako pinababayaan, saan ako pupunta? Kay Satanas? Bahala kayo. Ako hindi. Kay Kristo pa rin. Kasi alam ko na sa gitna ng aking paghihirap, nandun lang siya. Nararamdaman niya yung struggle natin sa buhay. Huwag kang bibitaw. Ay, ang 7 palabras na yan, napakahalaga ng bawat isa dyan. Huwag kang bibitaw. Kasi, pinatikman na sa iyo ang kahulugan ng pag-ibig sa halimbawa niya at saka sa karanasan mo sa buhay. Kahit masaktan ka, basta nagmahal ka. Minsan hindi mo alam na yung pagmamahal mo sa anak mo, sa kaibigan mo, na ang tingin mo pinabayaan ka, minsan matatandaan yan. Huli na lang halimbawa. Nung nagtatrabaho ko sa Pasig City Jail, seminarista ako, nakasutana, may nakilala ako doon na, ang tawag doon ay mayor. Alam niyo ba, siya nagtrabaho sa jail, may mayor doon, siya ang big boss. Malaking mama, itim na itim. At doon sa jail, doon mo mararanasan ang kabahuan, nakakasulasok, nakahulugan ng kasalanan. Ang baho, pagpasok ko lang, sinarado yung likod, crack. Naku, sabi ko, baka ako utasin dito. Nakasutangan na akong puti, maangot. Hindi ko ma-explain yung amoy. At nakahubad, nakabriefs. At palagay ko sila, dahil sila lang yan, hindi sila naglalaban ng briefs. Alam nyo ginagawa? Monday, babalik na rin. Tuesday, Wednesday, side A, side B. Ganun lang yan. Tapos, lumapit sa akin yung mayor. Nasyak ako doon, lumapit. Andun ako sa Barandilla, ganun. Paurong, wala na urungan, pinto na. Alam mo, malaki. Ako naman ay maliit. Pinangatak ako ng Diyos na ganito lang height ko, hindi man ako 7'2", di ba? Alam mo, unang nakita yung suso niya, yung utong. May imperdible at may cross. Sabi ka, masakit yata yun. Sabi niya, brother, alam ko, magpapari ka, gusto mo bang magdusa? Nagsakripisyo para kay Kristo? Sabi ko, hindi ako makasagot kasi baka mali sagot ko. Alam mo, sabi niya, yan ang sakripisyo ko. Masakit yan. Halika, Father. Lalagyan din kita ng isa. Ayoko. Gusto ko na magsakripisyo. Puputasin nyo. Ay, sus, Maria Josep. Di nagpalustot na lang ako. Pero nakaibigan ko yan. Ang sabi niya, siguro mga 5th month na bumibisita ako once a month, sabi niya, brother,
hindi mo na ako makikitang muli dito. Ako bakit? Killer, magnanakaw ako, rapist ako. Pag pinapapatay sa akin, pinapatay ko. Doon siya sa Baclaran. Marami pala itong mga masasamang tao na gala. Ako bakit? Kasi sa pag-uusap natin, gusto ko na magbago. Noon natatakot ako. Bakit? Kaya hindi na ako makakabalik. Papatayin ako ng grupo ko. Tama. Pinatay. Pero alam mo, ang hindi ko makalimutan, sabi niya, nung ako'y bata, nasa probinsya kami, nung gira-gira pang military, NPA, rebelde, terorista ko naman dyan, napatay yung tatay niya. Ang nanay niya katikista. Tinuruan siya lahat ng maganda tungkol sa relihiyon, tungkol sa atin. Alam mo, sabi niya, ang tanging nag-udyok sa akin talagang baguhin na yung buhay ko, hindi lang sa'yo, kundi yung mama ko na minahal ako ng tunay at wagas. Hindi ko makakalimutan kanyang pagmahal sa akin dahil bagamat napatay yung tatay ko, namatay siya sa sakit, hindi ko makakalimutan ng pag-aruga niya. Tunay ang kanyang pagmamahal. Kaya napabarkada ako, umalis ako sa Bicol. Nandito ako sa Maynila, natuto ko lahat yan. Kasi wala naman ako wala ako pinag-aralan, wala lahat. Pero yung nanay ko, hindi ko malilimutan. Buti daw nakausap niya ako para mabalikan niya lahat. Yung sinasabi ko sa inyo, journey within. Ngayong Lent, balikan natin ang journey natin sa ating pagkatao at sa ating mga ugnayan o relihiyon. So magandang gabi sa inyong lahat at salamat po sa pagtitiis ng 1 oras at kalahati. Salamat po. Salamat sa nagbigay ng tubig, honey. Hello. Ayan po, maraming salamat po, Father Francis. Ako nga po pala si Father Christian, ng Parochial Vicar po. Opo, galing lang po ako sa misa sa labas, kaya di ko po ako nakapag-start. Ayan po. Father, maraming salamat po sa oras na inyong inilaan sa pagbabahagi sa amin ng napakaraming bagay tungkol sa pagpapalalim ng aming pananampalataya, lalo ngayong panahon ng Kwaresma. Naalala ko po yung sarili ko nung ako'y seminarista pa, na nakikinig sa mga guest speakers na talaga namang napakahusay sa pagsasalita. At inambisyon ko rin na minsan maimbitahan, na hindi lang puro recollection sa mga bata. Father, napakaganda po ng mga points na inyong ibinahagi sa amin, lalo na sa pagbibigay ng malalim na kahulugan sa pagsasakripisyo, at kung paanong tunay na mararamdaman ang presensya at ang pag-ibig ng Diyos sa aming mga buhay. Lalo na sa ating mga mananampalataya na talaga namang tunay ang inyong sinasabi na ang pagdurusa ay kusang dumarating sa buhay ng tao at hindi ito kailangang hanapin. Mapapari ka man o laiko, ang pagdurusa o ang paghihirap ay kusang darating sa ating mga buhay. At yan ay dumarating upang subukin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kaya naman, Father, bilang pasasalamat, ay tanggapin niyo po itong certificate ng pagkilala. Basahin ko lamang po. Roman Catholic Diocese of San Pablo, Immaculate Conception Parish, Santa Cruz, Laguna, present this certificate of appreciation to Reverend Father Francis B. Lucas for his important role as resource speaker during the annual Parish Lenten Recollection 2026, given this 26th day of March 2026 at the Immaculate Conception Parish Church, Santa Cruz, Laguna. Signed,
Reverend Father Joseph B. De La Rosa, Parish Priest. Tinatawagan ko po ang aming PPC President, Brother Ferdy. Ayan po, muli Father, maraming salamat. At sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating recollection ngayong gabi, maraming salamat din po. Ano po? Ayan. Iniimbitahan po ang lahat na tumayo para daw po tayo ay magdasal ng isang Ama namin bilang closing prayer. Ano po? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadiya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. Pagpalay tayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. All the best at magkaroon tayo ng Holy Week and Holy Personhood. Salamat po. Magkakaroon po tayo ng group picture. Ano po? Dito po kami sa harap tapos kahit mag-ano na lang po tayo sa gitna. Opo. Ayan. Dito po ang camera sa harap. Ano po? Pwede po tayong mag-ano sa gitna.